wala sabi. Kapatid kita mo, wala sabi kasi. Sabi kasi wala sabi. Ikaw talaga lagi lang. Hindi lang sabi niya sa akin eh. Oo, pero hindi mo inamin naman. Pero sabi ko na nakaraan. Yun lang ang pagkakamali. Wala mo nakaraan. Pagkakamali tao. Naman ang Sabado lang. Sa totoo lang, binata siya. Pero ito siyang sabi. Hindi, pero sabi niya binasa siya. Pero hindi niya inamin naman. Ay, mag-usap mo na kayo. Dalawa kami na kayo. Mamaya na ako. Sige, mag-usap mo na kayo. Hindi niya inamin naman. Okay na dito po. Mag-usap mo na kayo. Kaya ako. Tapos na. Kumbaga nakikinig lang kami sa sinasabi ko. Okay. Hindi, tapos may Eh, ma'am. Kaya mama. Dapat ang magsabi. Sige. Damang ko! Hindi, damang ko. Narinig ako. Sabi ko sa'yo lang ha. Ito, ito international. Siyempre. Ano masasabi mo? Ano masasabi mo? Tara tayo na yun. Ayan! Oo, ano muna? Ang lalaki, pag tunay na lalaki, maraming sa auto. Pero pag bakla, kunin mo, wala sa auto. Lahat ng lalaki, maliwanag. Pero, Hindi yung tinanong kung may sakit kung wala. Ay, tinanong ko sa'yo yun. Sabi mo, wala. Tinanong ko sinabi sa'yo. Sabi mo, Ako, titignan ako eh. yung totoo yan, sabi niya ano. Luto ko na asawa eh. Luto ko na gano'n. Luto ko na. O, nakay mo na. Sige na lang, Pag-uusapan natin, ano ba sabihin? Okay, di ba lang sa mga saan pwede? Hindi yan. Lang, sa totoo lang. Ang lalaki sa totoo lang. 15 anyos pa lang. Pag makakalibre, makakalusot. Diba na best kita tinanong ng mga lalaki? Kaya sabi niya, nasa ka. Nagayin mo muna kasi matagal na. Tanong ako sa'yo nun. Sabi ko ba, di ba kayo lakas? Baka may anak ka. Di ba? Sabi nga sa'yo eh. Ang lalaki ba't makakalusot? Lusot siya. Wala ka. Hindi mo ba kami napapansin, nakikinig lang kami sa'yo? Kasi sabi mo na kami nakikinig lang kami sa'yo. Siyempre, nag-comment na kami nung in-open mo na may sabit ka, gano'n. Kaya doon na kami nag-react. Alam mo, Pero ikaw, huwag kang kikibo. pakinggan nyo mga paliwanag ko ah. Subukan mo ako. Pakinggan nyo paliwanag. Sa mata. Ano, masama kung may serious ka eh. Respeto lang, di ba? Pero sana nung una sinabi mo ng gano'n. Okay lang. Oo, parang tayo sa'yo. Parang panahon may pamilya. Ano mga tama mo? Hindi naman kami kasi. Sa perpetid mo sila eh. Oo, nagsasayo. Alam mo lahat ng tao may jackson dyan. Ako talaga, aminin ko. Lahat tayo may jackson dyan. Pero yung sinatalaan. Isa lang yung habol na sa akin. Dapat sa kanya nagsabi niya. Hindi mo mga bagay kasi nag-inapot Kung ko na na ang kalas na makikita, pag tutulong ka, nung nakaraan, sabi mo, barulin ka lang. Parang hindi ka May pinaglalaban. Hindi ka lang PSG. Kung talagang big boss ako. Ay, subukan mo ha. Ay, huwag mo sa dati ka PSG. Ay, may susubukan na ng anak ko. Biyak ka na raw, lakay. Ang lalaki kasi, Hindi ka na yan. Hindi mo kami sinungaling kasi. Hindi mo kami na yun. Nasabi niya, ano siya, hindi nga, kasi ang lalaki kasi, mahilig, marunong mabuka. Oo, mabukas lang. gagawin ng lahat. Yan, kasi napaka mamaya magsisigil. Pare.
mabuka lalaki, babae mabuka. Baba. Malakas ang kailangan natin. Ano sinasabi mo sa inyo? O sige, balikan natin yung card. Babae talaga tayo. Mabuka talaga babae kasi dalawang buka. Ito talaga na. Nagkaroon ito agad ng anak. Ano eh, ang inaano lang natin. Hindi, sa bagay, hindi. Sa bagay ang masama yung kuya kasi dede lang. Hindi sa bagay. Sabi nga, oo. Naiyak yun. Dapat hindi ganun, open ka. Sanay naman tayo. Sa may iyak. Yes, yes, yes. Yan mga tao na gano'n. Hindi naman kami. Yung bago na tayo tapos bacon. Ito ngayon, di ba sabi ko daw, kung magsama-sama